Ay mga kalingap, magandang hapon po. Ayan, kasama ko ulit si Kuya Robin. At pupunta po kami kina Jugender, Indianong bata. Mabigay po kami ng allowance mula kay Ma'am Telma. Maraming salamat po. Salamat po kay Ma'am Telma. Maraming salamat. Pero di po sapatos. Salamat. Ay, may sapatos din binigay. Salamat po sa mga sapatos. At tuloy-tuloy po yung ano niya, suporta niya kay Jogi. Parang tinuring na po niya si Jugender. Talagang malayo nang galing si Telma na pupunta dito para makita yung bata. From Australia, no? Okay lang si Jogi. Ngayon po, ingat po kayo dyan, Ma'am Telma. Ito po mga kalingap si Joey. Kamusta na? Namiss ka namin. Yan, God bless. Kamusta ang pag-aaral? Ayos lang po. Okay lang? Opo. Kwentuhan nyo mo naman kami sa sa school mo? Ano po? Sa school. School na tayo po. Masaya? Opo. Ano may madami nagkaka-crush na sa'yo? Ay, Indiano Kuya Robin, ano? Ang tangos ng Malapit lang ni yan. Jogi, mga kalingap. Malapit lang siya doon sa kada Johnny, ano? Bagay sila yung dalawa. Sana. Kaso mga bata naman ay. Oo. At kumusta? Bakit pala? May tanong lang ako, bakit hindi ka makontak? Ay, hindi ko lang po alam. Hindi po kasi marunong. Hindi ka marunong gumamit? Hindi pa ako. Facebook. Facebook po. Kaunti pa lang po. Marunong ka mag-message? Opo. Nag-alala lang kami kasi hindi ka namin makontak. Pero hindi ka marunong. Hindi po. Kaunti lang. Hindi po ako marunong magtawag. Magtawag? Marunong lang po ako mag-chat. Mag-chat? Oh, ba't di ka nag-chat? Tapos video call. Ba't di ka nag-video call? Ay po. Ha? Nasa school pa ako parang. Nasa IP lang po ako paggabi ko. Paggabi lang? Okay. Pag aga hindi po ako silpin. Gabi lang po ako silpin. Gabi lang. I-chat mo kami, ha? Kasi kami yung nagbibigay ng allowance pag-aaral, ha? Kailangan mo yun, eh. Yung allowance sa pag-aaral. Lalong-lalo na si Tita Telma, anak ng niya sa'yo, turing. Ano man nararamdaman mo doon, ha? May nanay-nanayan ka na. Yung wala kang nanay, di ba? Anong nararamdaman mo na mayroong Ate Telma? Yung pumunta dito na Masaya po. masaya. Namimiss mo na siya? Po. Uy, namimiss niya na si nanay niya, si mama. Mami yun, eh, mami. Sabi niya, wag na si Tita Telma. Sabi nga, pwede naman siya tawag kay Tita Telma na mami, di ba? Baga pagbili tayo ng gamit na last na punta natin. Di ba sanabi niya sa'yo, no? Hindi? Ay, ngayon pala, kailangan makontak mo ako kasi magbibigay ako ng siguro mga 1K weekly, ha? Pero mag-iiwan ako sa'yo ng ng 1K galing kay mami mo, Mami Telma. 1K weekly. Ito, pang allowance mo daw, ha? Pambaon-baon. Huwag ka mang lilibre-libre, ha? Hayaan mo na lang ikaw ang malibre. Baka mayaman ka sa school, masabi, ay, sige tara, punta tayo ganito, tama, bibili ko kayo ng Kamusta ka man dito? Dito yung bahay ng anak ng lola, no? Apo po. Apo. Ayo, bahay ng apo ni lola. Dito kayong nag-aalaga sa likod. Bakit ngayon na dito ka? May nararamdaman ka ba o ano? Wala naman, wala kang sipon? Hindi ka nagkasipon? Hindi po. Sabi ni lola kasi nagnat sipon. Maali ng sipon mo ka. Suha ko magasabi ni tita mo ni sinisipon ka. House. Paus ka. Pero wala ka man lagnat. Kamusta, nag-aaral ka? Opo. Tapos Ay, di mo punta
Ano pang ginagawa mo dito? Asan mo? Pakita mo sa amin yung project mo. Yung mga inaalagaan mo ulit. Ano po? Mga inaalagaan mo dito. Sa likod po. Tara. Kamustahin natin yung mga tanim mo. Baka pwede na anihin, ano? Ay, madaming ano, aso. Alin ang pwede nang anihin? Dami din aso. Alin, asan? Anong tanim yan? Ano yan? Anong pangalan yan? Okra? Ay, maliit pa, ano? Pero, tapos, ano yan? Upo. Bago to, eh. Ikaw din yung nag-ano yan? Opo. Si- Ano po nagtanim? Sipag mo naman. Para po kayo hindi na magbili. Para hindi na magbili. Kaya nagsasabay mo yung pag-aaral. Pag uwi ka ng hapon, ano ka dito, naglilinis-linis. Ano pa yung mga ginagawa mo? Ano po, tutulong magpakain ng mga manok. Tutulong magpakain ng mga manok po. Ayo, ano pa? Ano pa? Magpapakain po ng aso. Ayun, papakain ng aso. Nakatalo yung aso niyo. Ano ang mensahe mo kay Mami Telma mo? Salamat po dahil may bawon na pa. Baon-baon ka. Kamusta yung mga gamit? Nagagamit mo ba? Opo. Okay. Dahil lagi mo na lang yung langis. Langis kasi lang. Yung ano po, bibilihan ko po ano. Cambio. Opo. Hindi po na. Gana yung cambio. Kami na mismo man kami. Minsan daw, sama ka ng bakasyon. College na ano. Gusto mo kay Mami Telma mo? Yan, nakakatalaan. Ngiti-ngiti eh. Ibig sabihin, oo eh. Maganda ang future mo, basta mapakabuti ka lang, ha. Huwag magbibisyo. Alam mo naman. Huwag mga barkada. Basta magpakabait ka lang kay na lola mo. Tsaka dun sa mga ano din niya, mga apo niya. Opo. Tsaka anak, may mga kalingap. Okay man sila, mababait sa'yo. Opo. Mahal-mahal ka din. Very good. May bago kang tanim dito? Wala na po. Wala po. Pero na, maulan na. Lola, anong masasabi mo, Lola? May gusto ng magtayong nanay sa kanya. Si Ma'am Telma. Ano po masasabi niyo? Hindi ko man makapagsabi niya. Siya, Masaya ka naman po. Masaya naman ako. Pero ang sabi ko naman, pag yung sila nagka-college na, yung pagkuha. Para hindi malungkot. Ngayon nagka-high school, dito muna siya. Kung bago college, pupunin, okay lang sa inyo. Oo, okay na. Pero high school, ano sabi ni Ma'am Telma? Sabi niya, pag nakatapos na ito ng K-12, yan, kung gusto siya magsama. Nasa kanya din ang decision. Sa kanya din. Hindi naman po talaga ang hindi naman pinipilit ang bata. Sabi naman niya, Dad, hindi ka malulungkot la. Pag makapasok baga siya, bakit ako malulungkot? Pag makatapos siya. Ang pinagtitry pati ni Ma'am Telma ay sa PNA. Yung sa PNP. Pag graduate na siya, meron na astrango agad siya. Hindi naman ako sabi ko, ikaw na. Basta kung gusto mo talagang gusto mo makapasok ka, magsama ka kay Tita mo Telma. Ikaw. Payag ka na. 100%. Payag din ako. Sabi ko siya makatapos. Para sa kanya, ako matanda na. Papa niya matanda na. May yung siya, pinapusan, para sa kanya yan. Maski mag-sign siya. Saka mabait na bata. Maski mag-sign siya. Mabait talaga tayo mga Indiano, Kuya Robin. Mabait niya. Punjabi ata yan.
Dapat naman lagay nila na dun sa amin. Oo. Kaya India. Kaso lang, wala naman kasi matanda na din si Papa na. Hindi ko din na ano pwede mahanap doon. Hindi ko alam na yung ibang kapatid o diba? Yan po si ano. Okay ka na ano? Judy? Kwento ka naman sa school mo. Anong nangyari sa school mo? Masaya. Tapos, ano mga nangyari? Ha? Di ba na ano yan, na-elect ng mga ano? Ano ka? Ano ka? Escort ka? Vice President? Pati hindi ka escort. Pero binoto ka ng escort. Ngayon, ayaw mo na mag-escort. Ang gusto mo, President? Vice lang. Enjoy ka man sa amin. Si Jugi, at maiwan ka na namin, ha? Basta yung ano, yung saan magkontak ka lang kasi may ano, importante. Sige, mapaalam na kami. Bawal. Ingat po. Mga kalingap, maraming salamat po sa panonood sa wakas ni Kuya Robin. Nakumusta po natin si Jugender, yung Indianong bata. Nag-alala lang po kami kasi hindi makontak. Palaging malalapitan nyo, walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, sama ko po si ano, magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting kaya mga Kalingap, good morning. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Kaya mga Kalingap, good morning po, and today po mga Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama.